lugar sa Western Pangasinan binaha dahil sa malakas na ulan kahapon. May ulat si Russell Simorio. Sa mga ipinadalang larawan ng concerned citizen, makikita ang 1 hanggang 2 talampakang lalim ng baha sa kalsada sa barangay Bunlag, Binmalay, Pangasinan. Passable naman daw sa mga sasakyan pero pahirapan ang kanilang pagdaan. Sa isa pang video, makikita rin ang namong tubig sa ilang bahagi ng Lingayen, Pangasinan na bunsod ng pag-ulan. Batay sa monitoring ng PDRRMO, isolated cases lamang ang mga binahang lugar. Mabilis din daw itong huhupa. Yes sir, maasahan niyo po ang Pangasinan PDRRMO na naka-duty 24 hours, naka-standby po ang ating teams at well-conditioned po ang ating mga rescue equipment sakaling kailanganin. Ayon sa Pag-asa, epekto ng localized thunderstorm at paglakas ng umiiral na amihan ang mga pag-ulan sa Western Pangasinan at sa iba pang bahagi ng Luzon. Ito dulot rin ng tinatawag nating weather system na northeast monsoon. So nakakaroon tayo ng isolated rain shower. Mayroon tayong parte na light to moderate rains. Mayroon tayong parte na lugar, lalo dito sa Pangasinan. Samantala, nananatiling normal ang level ng mga dam sa hilagat gitnang Luzon sa kabila ng mga pag-ulan. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.